Well, hello mga Christian Riders. Kung nakita nyo ngayon, ang gulo-gulo ng lamesa ko. Kasi nag-install tayo mga kapatid ng bago nating action camera na Akaso. Ayan. In-install natin siya dito sa ating SEC helmet mga kapatid. Ayan. Diba? Ganda. DIY lang to mga kapatid kasi hindi na ako nakabili ng katulad nito. So marami naman sa package, DIY ko na lang siya. Nagkabit-kabit ko mga kapatid. Pwede naman pala. Tingnan nyo sa loob. Yan. So dito sa SEC helmet natin, ikanabit natin yung ating Akaso. At dito naman sa ating Evo Strong. Pero actually hindi Evo yan. Tagal nang hindi nakapag-ride kaya grabe alikabok. Sorry ha. Dito naman natin ikanabit ang ating Dragon Touch Vision 4 mga kapatid. So ayan. Ito yung dalawang camera natin na ginagamit. Dalawang helmet din na ginagamit sa atin pong motovlogging Christian Rider. So ride safe sa lahat ng mga kapatiran. Peace out everybody.